kamote. Ay, yung lala, sarapin ko. Ano yun? Diba? Diba? Nasa na? Nasa na? Yan, kata mo. Ayan. Babagyan na eh. Tapos ito susunod. Pag kumulat na. Matabang. Patis. Tapos ito. Ganda ng bala. Sopas na. Oo, kulaan na lang yan. Patay na yung kalan. Napaklubin natin siya para humilab siya. So, hintay lang tayo ilang minutes. Pil pa eh. Papost kita sa Facebook. Itatag kita doon. Super creamy na, alam mo yun, hindi tinipid. Ang sarap. At ang dami niyang laman. Diba? Sopas na nilaman. Ano? Sorry guys ha. Ayaw magpaawat ng stinger natin eh. Hehehe.